ito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tan opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Bagal daw bigat ka tayo ang apo, mabigya ka buwasan, Pangasinan, Dagupan. Kunatan na biya sa tatang danagagik pet sa isla na Enero taon 2026. Wadyat kinalaman sa mga irontal na sa ibalita issue ang komentaryo ni Pangkarad Sari Matuan. Liknaay balay. Siyempre, kolop kantabayo, saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Jimenez at your service, always. Tansay magtaralingkor, magtarian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tima the technical side ang kapeorom sa alun na nagad puso ng Madam Cherise, Engineer Nixon Dakal. It's Friday at atong tanagagik, galipulas na babatik na panahon at untan matatatong tanagagik sa saray balita, idadalan na saray balita. Pati sa bilay na to, ayagi, untan la so pulas mat, nankaruman at wala so agawan aksidente ditan Gabon. Gabon man anto Kalasyaw. Kalasyaw. Ya nuiner sa kay laki so adalan na say sakay 10-wheeler truck ya nen review on daman so sa may CCTV mong labatole CCTV at atong tanagagi ka Talapos. Nan review on daman so CCTV at sangkanung nang yanan nitan laman so mambatik ya 10-wheeler truck. May laki yawad madgilig, intum bato'y sarili to. Nagpatiwakal. Kaya sa ikwanda, iraramay nan-review na sa may CCTV, talagang singa ginagala to. Ani nang nyo yung agagi ka kaya. Ipanang nang tayo tawala man sa CCTV, ya viral natan at social media, ni paakarad satan niya agawa, y aksidente, ditan at Gabon Kalasyaw. Taamay laki, in mo na wadmad sa kuya walad sa kuya garita sanang kin in magwat at dirungan to Yun nitan lame truck. din nan akar ni in timing to no in timing to. Nitan Nakanang nang na-truck. oh No balag. ay tanong ka panita na Malagila, di ba? may laki Maka, imbalis natin, at ang lamin ng kalapos lang ni Malagila. nakar na pigaran ni Tuan minsan na gunuya Ay, di ba? nanang lamay laki ni malay wabat sa may abay to may tricycle nitan dimalan so sa kaya ni manakar la ni mani so sarili to nanitan na may 10-wheeler truck di adalig natanong ka nan sa siyan sulaman to Tapos, siyempre din Malagila, di ba? Maka, imbalis natin, at ang lamin ng kalapos lang ni Malagila. disgrasya at pagmabang Agamat kasi atumban. Ay, di ba? Talagang sa ikwanda walay epilepsy to. Oo. Pero naman bilang walay epilepsy to, pero sang kanang nang mo yung reaction to ani intumba to sa sarili niya. ano tumba? Hindi talaga intumba to nang dive.
Nanday. Nandive. Oh. Ayun sa pamilya na sa may biktima No, lay Philips ito. Aga kasi si Miggy. Ay, di ba? Ano wala epilepsy to kasi At ang may mangkukuyakas. dumururot. Dumurulot ya kwanda man kayar ya kwanda kayar katan wala rin na imatunan timo la ya wala epilepsy na Oo. man kayar pero atane nandive Mhm. mapapa dive so sa kwanda ito lagi kanunutan to ya man la so ginawa to at bilay to Mhm. ya untan sa agawa Mhm. so makaparman nako. ha makaparman at ating So, tanagagi maong tawalay CCTV kasi pag walang CCTV, baka sabihin na sagi. o man Oo. si katutan subilay nasa ramay Driver. driver Mm. dapat walay CCTV talaga Kasi kini pero ang gaman supay makang kasalanan, di ba wala may bangganda kaet san siya ni SOP. Ya sige panda kay kaso. Then prove it nagmo kasalanan. Then wala amicable settlement, ganun. Lahat naman ng mga ganyang disgrasya na uuwian sa sa usapan, mga ganun. ay pero ay dumaya tabilay Mhm. ha no luganan kun luganan man napantungtungan ay balot bilay pero aman lang ti sangka mabata-batra sangka ng CCTV nung to ginawa to may laki Mhm. may biktima Merap mo so minsan kanyan malwar kayong driver wala may kwanda si Sakya Salim wala sementeryo wala ospital no nabilay ka ni sa isakay walad kulungan. kanya Diba? no untan ira ay lalo no matuon lugar Mhm. angan ko mas magano may may mantantan na daison Mhm. man low speed ya konda Mhm. ha pero ang tamlatan lang Pero tikot talaga no na- manaapura ka mo Mhm. at amay agmamat natumikin na control sa manibela no maminsan lalo no manaapura ka Pero no talagang ginagala mo. Di ba? May ginagalan man patalapos agmo na iwasan. Agmo na iwasan man. Talagang i-timing timing to bilang, di ba? Di ba leta nang tinantoy investigasyon na otoridad na swerte, di ba? Pero according to that view, di ba? Lagan na singa timak pa. singa papan kantora maso babagang natan ya non-suicide may laki ito parang ibabaga conclusion because of that. Nang daman. yes natan walay pakabadya tatong tanagagik manlalapo at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dated January 15, 2026 based on the laboratory examination conducted by the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 1, Fisheries Production and Support Services Division, Marine Biotoxin Laboratory, shellfish meat samples collected from the coastal waters of Bolinao and Anda, Pangasinan are positive. Ngagi. Positive for red tide toxin. Antak dedeng lang ko. Free. From red tide toxic. So positive at atong tanagagi Poisonous. kanyan sa kwan na BFAR at nakaukulan so sara may tatawagan niya precautionary measures. Kanyan sirin advice na sa BFAR at publiko to refrain. Iwas muna. To refrain from gathering, selling, and eating all types of shellfishes and acetes. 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 Good morning. Acetes, okay. Locally known as alamang. From coastal waters of Bolinao and Anda, Pangasinan. Paano pagka sinabi, nako, kaya iwas muna. Pero alam mo, pagka may mga ganyang anunsyo, damay lahat. Bakit ka mo? May, lalo na yung tahong. Paborito ko. Lalo na yung masarap kasi yung tahong. Medyo bumuka at mamula-mula. Yung sosilis. Ang sarap mananam talaga. kasi. Mananam. Yung Dumay na ng tutay tahong. Pero at lante, tanagagi ka. no akapistura,
tuputan mo na eh. Oo. Inargaling niya. Oo. Di ba? Yes. Ngayon, pagka talagang ano ka rin, gusto mo nang, wag muna. Nubulinaw, anda, kwanda, batik kila. Pero Kuya akipalaran kila. mo na eh. Mm. Baka may intila daoy, di ba? So, Pero hindi tao, but along the way, Mm. saray munisipyo mat, mm, nagkalalo la ditan at Bulinaw, I think wala mo sa may panuntunan da ditan. mm, Ya antis kargad market iraratan, nagkalalo la tawalalaya so advisory, manlapod bifar, mhm, chicken dararatan namin. mm, Untan mat sa rin nanduruman daan jad intiron nanduruman baloy at luyag tayo pangganan. Chandan wala latan so advisor. mm. Niya gulo, tayo masyado tayo na discussion. Wala Pero- nang makalusot. Pero si Kona, aram sira-sira, aramay pusit, Mm. aramay Oy. alama. Pusit. May Ah. sangkamalaga niya, pusit. Psst. Ayun. Pag sangkabalgan, pugita. Pugita. Pag sampak kamalagan, ayun. Okay. Aramay urang, yan na alag dayat. They are still safe to eat, pero nakaukulan, fresh yakanan nyo raya. No, kapan luto, ay kapan saliyo, luton tampol. Mhm. Priton tampol, luto yung tampol. Tama, hirap lang. Kanyan untan, papanunot tayo, talanti ay panunot mo na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Hanggang manuntan na panginawan titay tahong, no, maminsan lang tita, tas gali sa mito. Hindi, talaga. Pagka ano lang yan, ang luto lang yan agat kamatis mag-isa ka ng sibuyas, bawang, agat, kamatis. Yun lang yun. Oo. Tapos, pag kumukulo na yung sabaw to pulag mo tay tahong. Ay, sanubim mo ka kalapim maway layang balbalanga. Aman na, bib. Sameto. Atan lamay, umpaway lamay, ipugsit to lamay sa mito. Masamet. Siyempre noon, naluluto lang, umbubuka, umpugsit lamay sa mito. The best. diba? Ayan yung tahong. Oo. Oo. Agaylay sa mito. Kanya natan, kapaborito Joseph. Mm. Aray medyo hikahos sa buhay. Talbos ng kamote. Mga ganun. Para lang anong tawag mo dito? Mapalagpas. Yung 'di ba tayo kakain tayo 3 times a day. 3 times a day. Pero pati talbos ng kangkong ubos na. Saan ka mo? Bakit? Yun ang tinuran ng isang kubrador ng Grand 88 Gaming Corporation diyan sa may bayan ng Santa Barbara. Bakit daw? Dahil Yun sa ang inuulam nila. ilang araw na walang bola ng STL. Walang according to koleksyon. an information. So habang hindi siya nakakakobra na doon man lang nanggagaling yung kanyang kinabubuhay, alam mo ba ang sabi? Pati talbos ng kangkong sa amin ubos na. So ibig sabihin, marami yung nawalan ng hanap buhay, di ba? Dahil sa may nanggigipit, panggigipit, pangharas, tinigil yung bola. Sa hindi natin alam na dahilan, ganun ang Grand 88, illegal naman yung kanilang operation dito sa Pangasinan. At kahapon nga, medyo nabigyan ng pag-asa yung aking mga kabo at kobradores na naman sa bahay ng Lingayen. Dahil ayon sa nako nating impormasyon, nagpulong-pulong sila, may meeting at inalam ang kadahilanan kung bakit hindi pa sila nangungubra. Pati na rin yung mga vice versa, yung kabo, ba't walang bola? Napagalaman natin na yung mga iba pala may nagpa-surrender sa kanilang mga ID at chaleco. Iyon naman yung kanilang armas, kapaborito Joseph, para hindi sila hulihin ng mga pulis. Kasi pagka hinuli ka ng pulis, di ba, ang titingnan yung ID at chaleco mo. Dahil pag nakita na mayroon ka nun, nangangahulugan lang na ikaw ay talagang binigyan ng otoridad ng Grand 88 Gaming Corporation na magpataya at mangubra.
lalo na sa ngayon, kapaborito Joseph, Mm. importante yung mayroon kang ID at mayroon kang chaleco. Mm. Dahil may mga nagbubukis, may mga kumakabit doon sa labas ng Grand 88. Kumakabit, ha? Yun naman yung kinukuha yung labas. Mm. Hindi naman sila nagre-remit sa Grand 88. Mm. Sarili nilang kita. Siyempre, lugi naman yung may prangkisa sa PCSO. Dahil nagbabayad naman sila ng kanilang buwanang bayad yan dahil sila yung nakakuha ng prangkisa. Kaya ang pinagbabasihan ngayon ng mga pulis, kung sino yung uhulihin, yung walang ID at walang chaleco. Kaya ang problema ng mga ilang kabot kubradores yung pag-surrender nila ng kanilang ID. Ang tanong ko naman, ba't sinurrender? May nagpa-surrender daw. Pero yung napagkaisan dyan, kung wala muna kayong ID at chaleco, wag muna kayong mangubra. Pero siguro may replacement. Tulad nung nangyari diyan sa sa Alcala. Pero yun naman nang bubukis, alam mo yung yung nagpapataya hindi naman nire-remit. Doon sa bulan nilalabanan na nila yung kanilang pataya. Kaya nung ASEAN nung nalaman, napagalaman ng mga nasa Grand 88, syempre gumawa sila ng move para yon ay hulihin. Kaya yung mga advice na lang sa mga nagpapataya, ha, baka sakaling may mag-utos sa iyo na magpataya na kayo, parang ganon. Kasi according to information, may nagbabak na bumuo rin isang grupo, yung bukis nga, na magpataya, sabayan yung Grand 88 na legal, at magpapataya din sila. Sila yung illegal. Dahil hindi naman sila nakakabit doon sa nakakuha ng prangkisa o hindi sila parte ng Grand 88 Gaming Corporation. Kaya advice siguro sa mga kabo at kababayan natin na kumikita lang naman, naghahanap buhay ng legal, doon kayo sa legal. Pag binigyan kayo ng ID, at yung chaleco na isusot ninyo habang kayo'y naglilibot at nangunguha ng pataya, kailangan mayroon kayo noon for your own protection. Di ba? Kasi pagka may nag-utos sa inyo, sige na, pwede na kayong mangubra. Pero wala pala kayong Grand 88 ID o kaya chaleco. Ibig sabihin nun, nandun kayo sa illegal na pangungubra at pagpapataya. So, dun kayo sa legal para iwas asunto. Ganun lang yun. At yung mga talagang empleyado ng Grand 88, hintayin ninyo yung ID ninyo at yung chaleco ninyo. Yun naman yung advice ng Grand 88 dahil sila yung legal. Hanggang February 28, sila pa rin yung legal dahil sila yung nakakuha ng prangkisa. So ganun yun. Dati na bang may chaleco mga yan? Yes, dahil yun ang patunay na sila ay legit. Tanong Diba? ko lang Kapabrito RJ. Legit alam naman ninyo na legit yung operation nyo. Binigyan kayo ng uniform. Bakit sino nag-utos sa inyong tatanggalin? Dapat kung may nag-utos sa inyo, dapat no other than Grand 88. Yes, Kasi mga empleyado kayo Maganda Na-curious lang ako. Kasi pag empleyado ka, bakit susundin mo yung isang tao na hindi naman connected sa company mo? Yes, dapat yung mga kobrador kamo, alam mo na. Dapat manindigan ka, trabaho mo yan Pero kung minsan nga kulang ng kaalaman, kala nila ito na yon dahil di ba, lalo na yung mga kilala, yung mga opisyal, mga ganon, siyempre susunod sila. Yun pala, patit yon, patit. Alam mo yung patit, patibong. Patibong. Kasi pagka sinurrender mo yun, tapos tuloy ka pa rin sa pangungulikta, huliin ka. Di ba? Wala kang may presenta Di ba? So advice sa mga wala pang sa nangyaring meeting, wag mo na kayong mangubra at magpataya. Dahil yun yung patunay na kayo ay legal at legal yung operasyon ninyo, pangungubra ninyo dahil
yan nire-remit nyo doon sa legal na nagpapatakbo ng ETL dito talawigan ng Pangasinan. Okay, sa mali po yan mga kapaborito ha. Magbabalik po ang liknay balik. Yari nila sa pakabatan pa imano malang panit sa ng tabay. Ang putak-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang putak-putang Iran Sunata. Dame yung Son ang putak-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Ginawa ang sa trabaho talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. ang Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng
Tuloy-tuloy sa lignay, bali at ating tanagagik. Kalop kantabin, siyempre sa magturiran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez, at your service, always. Tansay magturin ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Lynn Coronel. Say kwanto, good morning, Sir Joseph, Sir RJ. More power to your program, Lignay Balay. God bless. Likewise po, Madam Lynn, thank you. Sir Joseph here, Juanitez. Say kwanto, good morning, Sir Joseph, Sir RJ. Shout out po Central Dynamic Region Eagles Club Incorporated mula po sa KSA and Riyadh Dynamic Eagles Club Incorporated. Thanks mga sir. God bless kanto. So abot tayo hanggang doon sa Saudi. Yes, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Susan Kidis, good morning. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Ay, good morning. Madam Emma, pahirapan yatang pagkuha ng permit ngayon. Anto? Dakala kalinya, dakala ganiner. Anta may yun, may birthday. Pigaran kinla natin so countdown mo eh. Birthday? Oh, si Nanay Bihing. Aling mo na mulawari. January 27 iman, agyulilingwanan. Wali oras yung pasyar kayo. January? January 27 man. Singerla. Na Martes, Nanay Bihing, advance happy birthday, Ni, this is sa isla. Pigaran ago labakla, Nanay Bihing, And syempre, talmat iray other members na single ladies at Barangay Basing, si Nanay Kunching, si Madam Perla, si Kagawad Esperanza, tan si Madam Ja, mabigya kabuwasan at sikay namin ditan. Natan, wala may sakinin na impaway alistaan nasa Amerika at atang tanagagik. Yano iner at jadsatan niya listaan tawala man lang tisugangan ng US President Donald Trump. Ya wala ray bansa ya agtura admiton la agtulara awaton tular gabay panayamon at Amerika sa Pilipinas. Fortunately ande gabay ko and fortunately kuha mo kalikatakla. Yes, say aga kaiba sa Pilipinas so sara may a band although there are 75 nations band makaunlaan natin at Amerika at ating tanagagi. Daming Pilipino dyan sa Amerika. Kanyan libre ramay Pilipino. Lala California. They will not be victims or part of the campaign against illegal alien. Alien gawatan at Amerika. Tani 75 ay so mostly bansan walad Middle East. Aramay singa wali problema da relationship da Amerika like Afghanistan, Albania, Algeria, Azerbaijan, Bangladesh, kaibaniyan so Cuba, pati dad Asia watan so Cambodia, untan mat so Egypt, Ethiopia, pati Egypt. Pati Egypt, kaiba mo. Iran, Iraq, Jamaica, Jordan, Kazakhstan, Kosovo, Kuwait. So, halos Middle East. Lebanon, Liberia, Libya. Kaiba mo. So, Pakistan, Russia. Pati Russia. Wala. China angga po migo to ni. Pero jad Asia, one is Laos at saka Thailand. Angga po Pilipinas balot. Alam mo pagka binawalan mo yan kayang domino effect niyan. Mostly kiniraya araramay mga Muslim countries. Kasi alam mo pagka ganyan how about yung oil supply, palitan ng mga trade. Yun. About yun, baka siyempre, magkasiblutan. Masasakripisyon. Maapektuhan yun na kapaborito. Yes. Ganyan. Okay, hayahay pa rin ang buhay para sa mga Pilipino na gustong manirahan sa land of milk and honey. Nandito ngayon yung yung aking mahal na biyanan. Biyanan ba yun?
Katulangan. Ano yung katulangan? Katulangan. Biyanan. Biyanan. Oh, yes. Galing ng California. Nakabakasyon ngayon. Mahal mo talaga. Kasi ano From the bottom of your heart. Yes. Green card na siya. Lalaki, babae? Babae. Green card na, di ba? Pag green card holder ka na, US ka na, US citizen. citizen ka na. Ibig sabihin yan, US So, citizen ka na. siguro applicable doon sa mga papasok pa lang. Parang sinarado muna ang pinto. Sabi ko naman dyan is after 4 years 4 years dyan at magkakaroon sila ng eleksyon. Pero makakatakbo pa si Trump dahil two consecutive, di ba? Yung una pa second term na siya tinatalo, di ba? Ito nakabalik. Ang pag-asa ay siyempre bagong presidente, bagong leader, bagong patakaran. Yan. So, yun ang patakaran niya. Bawal muna. Policy lang yan naman. Policy lang yan. hindi naman yung batas. Kasi batas. Kahit sino na ang sumunod yan, batas na yan. Yes. Policy. Yes. Si Ping talaga. Pero gusto niyo yumaman bigla? Okay, gusto ko yan. Gusto ko yan. Gusto mo kumita ng 10 million pesos? Alam ko. Sige. Tuloy mo. Ang DILG. Baka mamang ako. Ang DILG may offer ngayon sa lahat. Sa lahat ng mga Pilipino. Na kung sino man ang makakapagbigay ng impormasyon na kung saan kung saan naroroon. Nagtatago. Kung kasi saan pugante nagtatago. Pugante na. Dineklara ng pugante. Gaming Tycoon Atong Ang. Naku. Kung maituturo nyo po ang kanyang kinaroroonan, which will lead to his arrest kasi meron na siyang warrant of arrest, sa inyo na yung 10 million pesos. Sino kayang magbibigay? Gobyerno? Kasi si IDG. Ang sabi ng DILG, ang 10 million huhugutin sa kanilang intelligence fund. Meron ding intelligence fund ang DILG. Yes. Malaki yan Million yan. Billion pa. Minsan. Oo. Baka mas malaki pa ang intelligence fund nila kaysa sa Vice President, Office of the Vice President. Diba? So, 10 million Yes. Okay. Usilan da siguro natin. 10 million tanatang tanagagig. Ay, pangkanaw-naway alay magmali ang milyonaryaw. Instant millionaire. Yes, kanyan anak pila ay no wala ray unsabin is strangers at saray lugaryo. At nanungnang nyo at stranger mo at sulupa to. Insan na nang kapisado yung lupa ng Mr. Atong Ang. Matyo, si Atong Ang, maskulado, di ba? Atan laba, no, siyempre, no, aka face mask, aka sombrero, mairap ya na birbir. Long hair si... Ano nang pakalila, Boss Charlie. Baka nagpagugupo. Ay, kanyan. No walang nang bilang so informasyon yan ni Iteryo at DILG Iteryo tapo tapyan makala kayo ng tumpol na 10 million 10 million yan pero hindi pa naman totally may suspect pa rin, di ba? Pero may kaso nga. Hindi kasi may warrant of arrest. May warrant of arrest, so kailangan hulihin. Yes. Pero yung baka iniisip nyo na siya na talaga, hindi pa po. Dadaan pa yan sa korte. Kaya lang may warrant, kailangan humarap siya sa korte. Yun lang yun. Pero yung kanyang pagka-inosente, siyempre i-prove niya yan, di ba? Sa korte. As long as may warrant, di ba, ito namang mga law enforcer, like IDG, na naatasan, ikikilos naman sila para hulihin. Kaya lang nabigyan ng ng 10 million kasi hindi sumuko. Kaya para mahuli siya, at mapasamay ng batas at humarap sa kanyang kaso, ayan, nag-offer ito yung DILG ng 10 million. CM mo, di ba? 10 million tan. Balat si Ken, si Executive Secretary Ralph Recto, sinagapanday kaso. Bakit? Oy, kayo ano yan, asawa yan ng aking idolo, si Darna. Si Vilma Santos. Bakit? Sinagapanday plunder, technical malversation, graft at grave misconduct. Siyang sumunod. For what reason? Nung senador pa ba? Ito po yung, hindi.
kung na siya, membro na siya ng kabinete. Baka nung finance secretary. Yun, finance secretary pa siya. Mhm. Patungkol po ito sa sinasabi nilang paglilipat ng 60 billion na pesos na pundo ng PhilHealth sa pambansang kaban. Kasi nang siya yung finance secretary ngayon, kasi may declaration ng Korte Suprema na yung nangyari is unconstitutional. Yun. Siyempre siya yung anong tawag mo diyan? Kung baga siya yung head. So damay siya parang siya yung ganun. nag-approve. Nag-approve parang ganun. Siya yung pumirma. Ngayon, sabi naman ni depensa naman ni Executive Secretary ngayon, Ralph Recto, na dating Finance Secretary, wala namang nawala. Naibalik naman. Kwanto. Pero the act has been committed. Yun ayon sa nagreklamo. Yes, yun lang ang problema doon because the act has been committed. Kanyan sinagapanda na say kason plunder, technical malversation, graft and grave misconduct. Tani ay 60 billion pesos away no wala lad pundo na PhilHealth yan natin. Di ba binalik na yan? Binalik na. Binalik nga pero wala hindi pa naman sa kamay. Wala pa. Utos lang. Yung sa balita kasi hindi intiraminting binigay kasi may pagkukuhanan pa sila bago maibigay sa PhilHealth. Yun yung si atapang tao. So ibig sabihin, yung 60 billion pesos na yun, parang nagamit. Kasi si atapang tao, nung dumipensa, sabi niya, pinoprove niya na yung may kaugnayan naman sa kalusugan, yung pagpapagawa ng daan dahil patungo yun sa hospital. Alala mo yun? Ganun ba yun? Pinsan niya yun. Kasi 'di ba, binigay na sa yan para gamitin sa ibang gagastusin. Siyempre sa naman ng mga naghuhulog sa PhilHealth ang dapat na paggastusan diyan, yung mga nakipaglaban diyan, ibalik sa PhilHealth para sa kalusugan. Sabi naman nung idol mo na tapang babae, pag pinagawa daw yan ng daan, konektado din dahil papunta sa hospital yung daan. Yun naman yung kanyang kurayan. Ay, socialist triangle. Ay, ano ba? Sabi naman ng ilan, sabi nila, basta makalusot lantitan. Basta makalusot, sige. So, ngayon, mabuti ngayon at lahat na nasisiim la di ba? Nakikita na di ba? Tulad nito, yung nangyaring trahedya dyan sa part ng Cebu. Yung landfill. Yung Binaliw landfill na... Empleyado ba ang mga yun? Oo. Siguro, sila, worker ng gobyerno. Actually, nababaliw na yung mga ilang relatives nila kasi mapagalarat. Ang ganata, wala rag ni arumog. Actually, yung mga nakita na nung nakarang araw, nasa state of decomposition. Lalo na ngayon. Lalo na ngayon. Tapos, basura pa yun. Basura pa. Imagine. Alam mo yung basura, kung tatawul man natin basura, di ba? May oo. likido dyan na Kaya nga, yung likido niyan, pag naarawan, nainitan sa araw, umaapoy yan. At saka yun yung sobrang gaseous ang tawag nila doon. Kaya syempre, 22 na yung patay. Yung na-account. Yes, na-account. Ngayon, ang sinasabi nila ngayon, meron pa. Yung daw Binaliw landfill ay kumpanyang pagmamay-ari, ang nagkokompuni niyan ay ang kumpanyang pagmamay-ari daw ni Enrique Razon. Enrique, yun yung isa sa pinaka mayaman din yun. Enrique Razon. Diba ito yung nagsampa ng 100 million damages kay Meow Meow? Meow Meow. Ngayon, yan din palang landfill na yan, minamanage din ng DPWH. Under Secretary Vince Dizon. Now. Now. Kaya ngayon, lalong tumitindi ang kontrobersiya dyan sa pagguho ng Binaliw landfill. Binaliw, aliwan, binaliw. Kasi pag binaliw, lalo na pagka binaliw, baliw sa Tagalog, medyo may kulang-kulang. Pagka sa Pangasinan, ipabaliw mo kwanda, may piano lalo nun sa meat, lalo tuka, inasin, kwanto. Tamburo, ipabaliw yun kwanda. Ni baliw. Kanyan, sa kwanda, liknaan, meron ni baliw sa Sampabian. Meron, ni baliw sa Sampabian.
Nibaliw East, Nibaliw West. Mhm. Yan. Parang nakapunta ka doon. Ay, ayaman kunta ng saman. Ay. Ha? Ayaman kunta ng saman. Tawalay Dabar Katstitan, best friend. Best friend. Best of friends. Si Kayo. June, Hubilianos. June. Okay. Oo. Ngayon, si Kwandari Arom, nung Newton Matanpa, God will always make a way, Kwanda. Piano Bulgar. Oo. Tulad, yun. Ay, so sila. Kasi, nung nanunutan nyo, Pero wala rin nasasacrifice. yun lang. Sa ikwantulanti ng miyaw-miyaw, ang ugat ng korupsyon sa House of Representatives, tinuturo niya itong si Enrique Razon. Mhm. Kaya nga itong si Enrique Razon ngayon, nagsampa ng demanda, Mhm. reklamo kay Miyaw Miyaw. Ano ba siya? Pero atapang nga tao si Miyaw Miyaw, Negosyante lang si Rason o may hinawakang posisyon? Negosyante. Negosyante. Okay. Oo. Pero to, bilyonaryo din ito. Mm. Mayaman din ito. Isa sa mga pinakamayaman na Pilipino sa Yes. Pilipinas. Kaya, sarasarag ito yung mga isampa na demanda worth 100 million. yung damage. Damage, pero masibag si Miyaw Miyaw. Mhm. Sa kwanto, haharapin ko siya sa korte. Kwanto. Yun. I will present evidences to support my allegations. Mas lalong my maghuhukay claims. ng ebidensya. Oo. Lalong di ba? Mas marakip ya, kapaborito Aljay. Mhm. At makikita natin kung sino ang nagsasabi ng tutots. No. Ng totoo. Yes, at least pag-uusapan, parang Oo, gano'n. oo. So, pag-uusapan yan, siyempre, effort. Si Yes. Meow Meow na humalukay pa. Oo. Pero yung basura, yung nahalukay ata. Oo. Yes. Because of that nangyari. Mm. May 30 ata yan na natabunan ng gumuhong landfill. Naku, basura. Dami yun. Di ba nangyari na rin yan sa Payatas noon? Marami ring namatay. Oo. So, nako, pagka ganyang mga aksidente, ingat-ingat. Dahil hindi natin alam, di ba? Kung kailan, may isa nga, nakatayo lang Mm. biglang yung pader gumuho, natabunan Yung isa mag-asawa nga Ewan ko kung mabalikan mo pa yung balita na yon. 'Di ba? Bumili ng aso na maliit. Yung kanilang yung kanilang sasakyan, yung parang mga maiksi, mga parang wego, mga ganon. Iyon, mga ganon. Lugan doon sa kanilang sasakyan. Diapi sila dahil may bago sila kapamilya. Yung aso nga na balbon, na maliit. Tapos natapatan nila yung mixer. May mixer. Biglang na-discal yung mixer kung bakit tumumba. Ay, pimatad sila. Pamilya, magsawa, isang anak, patay. Pati yung aso. Pati yung aso nakabibili lang. Mixer mo ba? Siminti karga tumang. Ay, kasi Ambula man. karga tum siminto. Ambula ninsan siya. Ambula Ambula ninsan siya. Ay, pimata. Ayan. So, sekwandalanting, kakiram sa disgrasya. every now and then, mandasal yan. Yes, ganyan. Be ready always, di ba? Yes. All the time. Yes. Nabalit tanggap pala yung malami oras sa'yo. Hanggang 8:30 tayo labat lang natin tanagagi ka. Halinguanan mo la. Ito, natan super salvo to may PAM Sabin Malay. Ito may PAM. PAM Sabin Malay. Sabin Malay. Pam. Nani. Pedro A. Merera. Pam Sabin Malay. Pam Sabin Malay. Okay. Sige. Hanggang no Lunes, alamat at ating tanagagi kad sa kainin edisyon na sa Liknay Balay. Akala pa kantabi lang wala sa rin magturiran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magturin ka paborito, Joseph Canilang Bacani. Kantabay team of the technical side ang kapiarom sa alunlanagad puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ingat po tayo lagi mga kapaborito. Have a nice weekend. At abayan ang susunod kagad ang PAM. Dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito!
Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang iran sunata. Dame yung Son ang puta-putang iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where forgettable memories are waiting to be made. For services and information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, itagay ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na. Dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos San Maabig, morning na Friday at balang sinansakay. Balo na programa, tatang tanagagik yanarengalan nyo jada sa Radyo Pangasinan na PAM Sabinmalay. Paninilbiang agresibo at matapat para sa ikaunlad ng bayan. Kolob katabayo dasayan na programa. Lapod sayan oras yang kadalas 9 nakabusan. Kaya amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tan kantabay timot. Dasayan na programa. Si Sir Leon Castro Oscahed da Balay na Binmalay. Good morning, partner. Good morning, partner RG. Sa
na ang kuinugay to sa na literates mo at saya balong programa ta na PME din malay tao na nangiraso aray balita tanta taliwang balita na nagagawa dyan pa na din malay pero aksyon nila ng turay komento dahil sa programa uno na God bless na ito tayo galang sa katagin na Diyos at hinanong at saray listeners mo partner RD Yes, Leon Castillo Oscar na binmala listener ta, kuha mo, listener tandwa. Da saya na programa aray dumarengal tita na da balay na binmalay. Saragyamat so mangiter na komento yo da saya na programa da panamaglay na text line tayo 0945-183-4352 at ditana da balay na binmalay partner at sa may apalabas ya agaw at wala sa agawan courtesy call na sa empleyado, di ba partner, sa may selebrasyon na birthday na Mayor Pet Merera at sa may February 14, di ba? January 14. Walay. Hello, partner. At malikot iray tagabali na binmalay na arengal datay in-announce na Mayor Pet Merera nilira sa may iter ya garbage truck na Congressman Mark Juanco. Anto ya partner? Partner, agili likod na tagarabin malay tan isa salamat na sinanaro tayo. Yung Mayor Binmalay at kinin Congressman Mark Juanco na segundo distrito ng Pangasinan. Lapod i-announce to, yung maiter, napatirang truck, anong nando sa problema. Na Binmalay at saya basura tayo. Katulad nanda sa aming kamuhan niya gagawin ng Mayor Pet Merera. Lapod sa aming panangaro na Congressman Mark Juanco, katulad minsan salamat lang tampol si Mayor Pet Merera sa atin na truck la kumunad. O sa bilang Binmalay, bin makatulong panhakot tayo na basura, diyan ba na Binmalay katulad minsan salamat. Ano lang ba si Mayor? Si Entiron, si Tutuon ba na Binmalay at kinan Congressman Mark Juanco Balbaga tulong to kasi gagawin to si Pangkamungan na Saray segundo distrito partner RJ. Oo, rengal ko unong dala ka impormasyon na atupetan na Congressman Juanco at sa may impasyarto do opisina mismo dan Mayor Pet Merera. Akira mo partner ay 12 wheeler dump truck so ito ta na Binmalay. Again dakap partner Agi lang po si Congressman tayo na tentuman tupang kamungan na sarang rasa ko pantot segundo distrito katon. Isasalamat kami naman na Corte si Colin Mayon at intendolay pinasalamat kinan Congressman Mark Juanco partner RJ. Mantipak iray totoo ta antatimot ya syempre atay basura at napag naalaya tampol pero no maminsan panawagan mo at sara tay kabaluyan na kapatner Leon yan no nayari segregate na mo tanto tapyano aga nabunton. Nawalay ginaway memorandum agreement na sa kapitan dan si Mayor sa ating basura piano maayos ang basura Binmalay labod observan mi partner RJ ang ganang tigawan ng Mayor na sa tutumot ang disiplina na kami bagay alam nila basura ipapaway nila dapat nutan naman na sa atin na pwede basura wala rin nakukontrol noy at sa atin parang basura po na angong na sa nung lalabas dan sa atin kakabay tuloy na tayo basura dapat tipo ng dali na wala may agaw ilibar na sa atin truck tayo tantayo mo taluran truck so nilibar at 33 yung barangay partner Angie kato anong na siguro na Congressman Mark Juanco katon malbalang katulong tayo sa itanan Congressman Mark Juanco piano na napunasan tupanhakot na sari basura diyan bali na Binmalay partner RJ. Tan na anang nang komot sa samay pampyupyo gagap ng Mayor Pet yatan at na-address na problema. Kasi minsan pasumputakla linggayan kasumpal na board work ko partner Leon Awaa. Adalan ko Mayor Pet isusupervise to mismo sa samay pahingkakarga na sa may
antuman amay balga heavy equipment titawag da sa man piloder. Loader ya ikakarga to may basura sa may garbage truck. So hands-on mo si Mayor anto pian na batan na address yung problem. On partner Andy Antam si Mayor hands-on na yung trabaho no nangyari agulugip no nanturat ang liber na labi yang dantare unbalay nananangan to so aramay problema piano kabasan o kapagano tong tampol para o gantura so garbage truck tayo tan saray wala sa mare pero aratan yung problema na-resolve tampol pandera Andy Antam katuman so wala ginawa daya anang ko ya memorandum agreement between the barangay captain dan sa LGU tanmot lang hindi siya obligation sa kapitan na sigara sutono mo sa tanmot lang wala siya rin tanmot ng pondo nagsatay palang alay basura pandalarji. Okay, so araya at pay panagnaklabat na sa pansisirbi talagang agresibo para sa kapakanan ng ating mga kababayan diyan Sir Leon. Anthony Ray aromya balitatan na Sir Leon bali na binmalay. Ang tama may nisinod sa mamunso na nagaga po na sa binmalay OLP o Ledo Preparasyon saman so panggawa na ya para remodel na saman so may cemetery tayo lapon anang ng timat ya agla masyado na agla masyado siya ang sakit lang mata natatambulan na natin labay damot i-repair na saray papare tayo sa OLP lapod labay damot mas maragap sa saray pag-ipunpunan tayo saray andilan bilay pamilya tayo mangbalat wala rin dapat mo katuntunan tayo lapod sa may pambubumbong dalaban na saman sa may ibarang heritage sa may aklaman niya may singa arko to darap may rimon na po lapod aman ang dakil so batiko siya singa aling nagda kato yung paisap natin di coordinated with the LGU kato na sa mayor naman so tutulong na paano at tayo walang tulong na sa kasi walang separation katong balan diyan na si Mayor Rudolph tumakaton ng gaway memorandum agreement yung magpapagawa na sa kaya resolution yung forward token na Vice Mayor del Maminta daralan daya yung resolution piano na tulungan sa simbahan at saray papeles yung kailangan ang kukaman yung piano ang na question usatan niya pambubungbong usatan niya plano ng pangparakap ng sementeryo ng Binmalay Pandera. So ito linuwan ta partner Leon anto ya atanya kurang ya kanunutan niya pamarakap na satay Catholic Cemetery at walad poder na simbaan. On Pandera. Oo, lapod wala ray question at untulong sa LGU. On Pandera. Hindi ka na sumpalang niyo, tulong, tantam mo lang wala separation. Yes, on. Antam lang siyempre, wala ramay. Loy, dapat tuntunan tayo. Yes. Tutulong lang. So, munisipyo paano arasa na naindan na tulong. So, sa OLP tayo siyan, arin paano na marakipot na implementa, doon sa rin proseso dapat nagawa, partner. So, malinaw, yasay LGU at may kasakay at satan niya programa. LG. May kakasakay sa niya programa, partner. Minutan. So, LGU, so, natan, medyo so, construction ditan or pambubungong partner Leon. Itong damot na saray kita, magaylay, anong damot laman na aliwalan di babarante, bidotog, at sa opinion, anong namingot laya, dito malaman, so, agawa, may, sisyurtuman sa lapod si Barang Saman at palitan ko na saman tan partner Andy bumumuna na saman tayo para walay binas naman. Antam laratay ken walay paano walay yamasita kunda. Pero sa anti-question katong tutulong so LGU lang piano aratara balak na pangkamungan na sa OLP at makatulong sa LGU on proseso partner Anjay. So gabay to ni Bega at amin niya aspeto basta pangkamungan at watan so pikakasakay na sa LGU. Partner, hello. Medyo abalang si hello.
Okay, tan may isya tatang tanagagi ngilira sa may pan re-renovate pamaparakop na sa tay Catholic Cemetery ditan bali na Binmalay. Okay, medyo balang ka partner. Naubos yung load. Oh. Okay, so in other news, ditan bali na Binmalay partner Leon. Partner RG, nagkakusan, wala ilan text and chat, in forward na may countrymen online. Yung mga babati ko sa satay, yung pawil klabo sa satay, yung kandaral natin, pigment, na sararatay, dayat na, may ginawa hindi pinabalsaman, yaman so tatogon tayo, duman na may siya, Siwol. May ginawa tayo, may parusarat sa amin kina. Ibagaraan, the cause is, may panhakot ng sama ng Mayor Pete Merera, ibabaran, walay kwari. Ang gabi katuan tutan, partner, atan may ken. Atan may singa siwol, pinakasiwol na dayat. Oh, siwal. Dapat say namaliw, ya may writer tayo, amaya may batikos, yan ang forward ka to, no akin admiral man niya, aman so, siwal ka, ibabaralingan, matindi mo tanungin, ang DPWH, bakit noon? Hindi tulad ngayon. Ang ginagawa niya sa dagat, maligat kami kasi Congressman Mark Buwangkot, ito to respeto, lalaking mayor, sana tayo proyekto ditan. Na plano na to, yan sana para Binmalay. Katuon talaba ko ng saman, ang di ginawa dahil pinulanda, ang tadaya makapoy, si kang gagawa to. Walang rason ka kang gamo, ang gawa natin, hindi pinapaluin. May kaso. Lahat ang wala ebidensya tayo. Akin, itutul dati ng Pete Merera. Katala siwal, ng Pete Merera, amay alam min sama na magdiman, na mamana, aramay wala rin karsada. Ang gapiswari, tanong walay kwari, amang kumirete nila ito, walay kaso yung filed up, walay complaint yung filed up. Pero amin nalamin dali di man, arami akasara ng karsada lapod, agin na makadalang sunuto, tan, asaraan man, susaman, so daluyay, danong, yatubang susulagin ito na di man. Katuon, si ginawa ng Pete Merera, so ginawa miman, in point, may tubo labat, in pawil mo man, susamay, dayat, yung mamadalam, di man ang dayat, ang minalaman si nalamin labatira, arami mo magkarsada, ya katulong mo sa reswilaan, Partner Jerry, ay Partner RJ. So, anto issue ditan, Admiral, may siwol natan? Oh, Admiral, talapot sa may nasamal Admiral natan, Partner RJ. Atan may lapod ang bagyo amutan lapod bagyo. Kung may dapat, ito, ibabatod, wala inspired ng kaso, ang kapumay, wala inspired ng complaint, pero sa investigation wala nangyari dahil alam nila na walang ginawang masama ang ating pamahalaan ni Mayor Pete Merera. Ginawala na ba? So may pangkamuungan na balay. Dahil naman likat na saman, akin na, ay retor tayo, papayunto naman, na dapat isibuntok, amayaman sa problema, na DPWH, kini-question ng Mayor Pete Merera, akin ating panggawa data na siwal. Ang dapat, aki, nasama na kwanta yan, retor, ulala dyan, ang kwanta ng Thailand, no si Marabeti pag, pura singer kami, ang kapumbalot, sukanot po, singer kami, tantami, Chicago ng Mayor Pete Merera para umbalay ng question sa pangkamungan na balay, Partner RJ. So, antoy reaksyon ng Mayor at Satan, partner? Ang kakunita ay pasabik laban kinan partner kina Mayor Pete Merera, sa tani papagatuya nang dahil sa pagkahakot o nagkwakwari doon daw ay yun ang dahilan kung bakit nasira ang siwal. Na hindi niya alam noon na sila na yung siwal. Dapat yung writer mo kumon, dapat manimbisiga antes. Kung siya ay tama, siya ay magaling na writer, dapat may patas na labanan. Hindi nagbabati ko siya, hindi nakikita. Magtatanong muna kung katotohanan yan. Okay. Nakikita mo ngayon ang ginagawa ng ating mayor, titingnan kung anong pangkamungan dahil baong balay. Anong nagbuwan? Amaya, may award na nala to. Dapat nagtapunsan, so writers, antes naman sura. Naawag kasi na sa kaya yung Giutan, sa kaya mayor, no ligagawin itong balay to. Ang gato naawag nila, mararaka diraya award siya sa tay Seal of Silver Protection. Sila din baga, putik natin by na Binmalay. Yan ba yung binigay ng kwan? Ng parang sa ano yon sa Risk Reduction Management Office? Oh, yung award na ganyan. Award na nawan to. Ang tulad ba, ibubuga
na mayor da labot araratan siyempre award na sa may kasaw sa may plano ang kumanagawa ng mayor tan nung kapit operasyon na umbalay katulaban sa may didirihin pamplano tan ano umbalay kung tutumbok kira po anong nagda yung pangkamungan kira sa plano ng mayor pinira anong nagdanatan suliwawa progreso na asenso na bali na binmali katon wala tatawagan tayo binmali natan bayan muna bago sarili. Kaya pala itong tamang-tama yung ating pamagat dito na paninilbihang agresibo at matapat at ang nagiging ano yan yung ebidensya yung mga award ngayon na natatanggap ng Binmaloy partner. At saka sa partner RJ, ano nang naman yung apat taon yung pagawin ng mayor, si babagay ko ang gapi disallowance ang gapi UN. Talagang ng mayor, susugang proseso namin. Nagtulad ba, aray empleyado to, aray mamalong wala UN, mulay kakundarani. Dato ilinaturan namin sa piano, si Karat man retira, yung gabi problema da, yung manilinis, dahil malikitira, nagpa-retire da, nagbayan na binmalay partner RJ. Oo nga, dahil naobserbahan ko din na ibabangat doon na mayor nung panunday gawaan na sara may department heads, lalo la finance department, tapiano, unsabi agaw, ang gapoy nayari na ikasod si Kara partner, parang ganoon. Oo na partner Argent Tam, sinabi ko pa kumusaya, ang may writer ko mo, dapat kung siya ay patas, yan, maglilingkod sa bayan, sigawon to may pangkamungan na bali si sulat to. Pero ama sugang sa may pambatikos, yan ang pipitay sa atin, mga itong dahilan na Admiral Susiwan, at sa ating panako, wala namang kaso na nangyari sa Binmalay. Mantipid ko mo, no talaga siya ang good writer, mali siya, at sa natin, kasi ang tamit siya tayo, nanti katuan dapat sa tuwing mga tayo, nantuman, di ba mga ito, walay complaint. Right, walay complaint, pero the investigation, proceed hindi, dahil nakita nila, wala namang dahilan kung bakit nila nakasuhan si Mayor, then tama yung ginawa niya. Ang ginawa lang namin yung nasa kalsada. Pag hindi mo kukunin yun, saan dadaan, anong magyayag yan sa magiging framework natin, saan maglalakad, saan magja-jogging, ating mga kababayan, hindi lang kinukumpli nila, naiipon sa raming tanong, talabot ang pwesto ka na, tatong ginawa mo sa medyo, hanggang sa sabi ng Rara Price, yakoy ko sino ang apoy, asahan sa kwarta yung gobierno, may sampuk lang, nang lima pulamas, ibinok si Mayor, na doon lang ginawa naman 10-50 na endorsement. Partner, Leon, naalala ko na yung binabanggit mo. Yun yung napunta din ako dyan na pinapayungan pa si Mayor dahil doon sa malakas ang ulan noon nung inaalis yung mga buhangin dyan dahil natakpan yung butas nung seawall na doon sana dadaan yung tubig papuntang dagat. Yun ba yun na kapatner Leon? Yan yun Araraman, may araraman sugagawin nga kulaing ng mayor pero kung daloy may Oo, naalala ko na. Sa nahalin mi di man talab, ipapawili mo di man lamang yun yung tumabon sa paway na karsada, aman laso, either sa may bangko plan, nakatulong mo Sari, iskwilaan, arit tutun, tapos pagdikitan dalabot, para so, plan, agamat apir, di mo, ang nialan na, mangukukutan na kayo, mangukukundi, amin na sobra dapat, alan, kumpoy na lamang tan partner. Abayaglatan, di ba? O, konta, no, i-issue to natin, siguro, hindi napapansin, kulang sa pansin, hindi natin, kasi alam mo, kahit alugan mo kay Mayor kung tamang ginagawa niya, hindi niya ugali yung lalapit sa'yo, kundi bahala ka. Dahil tama naman ang ginagawa ni Mayor, at anong nito niya walay, bigmawaya, kamungan, masin si Binmalay, bigmo yung si Binmalay, amaya award na nawat, so, tama yung right path na ginagawa ni Mayor. Hindi siyang lilingon sa likod din. Alam niya tama siyang landas na kanyang hinahatak, partner Jerry. Paano ito, parang kina-counter o reaksyon ni Mayor sa mga ganitong mga pambabatikos? Nadidisturb ba yung kanyang focus, partner? Di naman. Si Mayor aga na disturbo, kundi gagawin to ni man tumid
gawan to ang datong pangkamungan na balay. Kasi Mayor, sigago to may bayan muna bago sarili. Ang tuti sarili to, Rose, ulitin ko kakanto, dapat open book ka, bati ko sanda ka, antam niya, alipati ko, suwadi, gawin sud ka napugan, kontang balat, yata na sa kaya panderal, yalabay na ng tunti ka mga mo, na piano, ako si Kadid, ituloy mo, kasi tamang ginagawa, tatumot gagawin ng Mayor, yamin mo, anong nang to, wala yung mawayabungan sa ating agon to, anong nang to, ang kapiiway na bimalay, ang kapit disalawas, ami award na nawa to, katulad na to yung tuga, to pa na maswerte yung sumimalay, kapiliray maong yung leader. Ami leader, yaway mikalwi, yan sakripisyo sarili mo, yan sakripisyo sarili ng kwara, pero makasirbiman, nagbayabin malay, partner Randy. Ito may nagtatanong, sabi niya dito, ano ba ang dahilan at nasira? Yun ang dapat malaman ng tao, hindi yung hindi yung may sinasabing dahilan na nakwari. Ano ba talaga ang dahilan? Matibay ba yan o parang flood control na manomalya kwantoy ay. So antoy rason ko no kay Adral. May bago ang rason na partner ang rason. Yung parto ko no, may panhakot na araman sudalin, di ba na daya katidahilan to. Pero in fact, ang hinako na dahil dalam, so arami dyan paway piano, kung paway sudanom, iyakin tipon di man apulutan may kanalang ginawara. Isa na nang daya ang kapin tibay, so ginatano, walay tibay to, partner Angie. At atadral katong tiputan to, sa DP na ba sa ginawara. Okay. Kasi sinandral, it's natural, sinandral dahil ang lamang, okay. Aman so tugay pa rin mayor ya nang nilang to impact na pagkabot na daluyo na sa aming gawin na. So ito malinaw, partner. Ito malinaw na ang dahilan ng pagkasira hindi yung sinasabi na parang nakwari kundi dahil sa hampas ng daluyon. Parang gano'n. Ayun, tama ka doon, partner Angie. Kaya ayan, wala na naman eh. Teka, at dial uli natin si partner Leon diyan sa Binmaloy, Pangasinan. Sa kanyang paglilinaw diyan sa nangyari o kaya nalathala na kaya nasira yung seawall ay dahil sa hampas ng alon. Yun naman yung kanyang sinasabi. At hindi doon sa sinasabi na pagkakware. Meron bang kware dyan, partner? Meron ba talagang nangyaring kware? Ba't yun ang sinisisi? Hello, partner. Ayan. Teka. Isaw natin ng maganda. Hello, partner. Teka. Wala yung volume natin. Okay. Ito na. Hello. Medyo... ayan. Sige, go ahead. Ang apoy, agawan tumay kumple na ibabagara. Tanda ng pursuman. Wala yun. Ang apo, makatulak ay gagotin dahilan niya. Siga, ansang pagkukulkultur, aglara pagkukulkul. Ay, no. Anong plano ng tao ito? Binanggit ni Manya, labot sa aming question ng former vice mayor. Gata ng mga pare. Ano tutusin mo? Ama na ikukut lamang na problema yung wala rin ba ito. Babangunan ito. Talabay ito naman papansin itong writer na ito. So, nakabaon na yun. Tapos na lahat. Nakabaon na sa limot. Tuloy, tinan mo. Umaano uli ang pagka-politika. Nagsasabi na, bakit hindi mo tanungin yung dating mayor? Hindi mo tanungin. Tuloy, bumabalik yung nakabaon na dapat ibaon. Kung magaling kang writer, isipin mo yung pangkabungan na balay. Manggaw ka sa edition mo, pangkabungay balay. Ano sa pandural, nasakyan to yung antam niya, maong so ginawa to. Bakit ganun siya? So, kung sino man siya, panara, Algie. Sarapin niya ako, mag-usap kami para alam ko anong gusto niya mangyari. Kung anong gusto niya na ipalabas ito, ibibigay namin lang sa kanya lahat ng kailangan ng papilis para makita niya, partner Angie. So, anong panawagan mo ngayon, partner? Panawagan ko sa United ng Country and Online, dapat sana po
sa patas na pamamalita po, dapat po pumunta kayo sa opisina ng mayor. Open po sa lahat ng media. Alam mo yan, Partner RJ. Na lahat ng media dito ay amin nirespeto dahil ganyan ang munisipyo ng Binmalay. Ang munisipyo ng Binmalay ay para sa lahat. Ito'y munisipyo ng taong bayan, hindi lang kay mayor. Kaya lahat na pupunta rito, lahat ng mga reporters, titingnan namin. Kaya kung sino man siya, pumunta ka dyan at ako mismo kasama sa iyo. Kausapin natin si Mayor. Lahat ng papilis na gusto mong makita, ipapakita namin sa iyo dahil open book ang Binmalay sa writer na ito. Ewan ko kung bakit mo papapawilin mo may dati akakukot kaya issue, yung maririnig Binmalay. Papanggitin mo dire, aruba politiko palabas na asumpalatan. Let's move it, akamublay Binmalay, anong dalipang kamungay Binmalay, maliwawalay Binmalay, maliklikit na Binmalay, anong nang dala? Susisyan Binmalay, amin. Katong dapat ang apumot lay kanupugan, yabangon ng muniratan, tontura may akatamulla. Amin, nila kumuniratan na aglatan, napag, yabangon ng ang tamula, ang gapi resulta sa ating babagam, ya complain na sakay, ya tuo, Partner RJ. So, kung sakaling nakikinig, yung writer na yan, open naman na magbigay ng payag patungkol dyan o kaya talastasan sa iyo, sa atin, dito sa ating programa. Di ba, Partner? Alam mo naman, Partner RJ, lahat ng programa natin, open silang tumawag. Dahil ang sinasabi natin, ang transparent, ang ginagawa ng ating good mayor, kung ano man ang kailangan nilang baguhin, kung ano lang kailangan nilang iparating kay mayor, makakarating yan, Partner RJ, sa istasyon natin itong programa natin na PMA para sa bayan. Okay, so yung final ano mo dito sa ating program dahil wala na tayong sapat na oras at magbabalik tayo sa araw ng Monday, Partner Leon. Sa ating mga kababayan, lalo sa Binmalay, sa ating mga listeners, ito po sinasabi namin, itong programa ito po ay programa para sa bayan at malalaman nyo kung ano man ang nangyayari. Transparent na programa to. Kung may suggestion kayo, kung may mga gusto nyo makarating kay Mayor, i-text nyo, itawag ninyo at makakarating kay Mayor. Ito'y ginagawa ng isang private para makatulong. Alam nila kasi na si Mayor maganda ang kanyang ginagawa. Kaya ginagawa namin ito para malaman namin kung ano man ang suggestion nyo, ano man ang kailangan na tulong ninyo sa programa ito. Kaya magpapalam na ako, Partner Angie, ito pa yung lingkod, Leon Castro Jr., ang host ng Binmalay at isang anchorman dito sa isang programa na para sa Binmalay. Kaya nasabi ko lang, kita-kita ulit tayo sa Lunes. Sasabi goodbye at God bless sa inyo lahat, Partner Angie. Okay, so thank you. Napakinggan natin ang aking partner sa ating palatuntunang PAM. Paninilbihang agresibo at matapat sa Binmalay. Na ito'y mapapakinggan to yung first salvo 8:30 hanggang 9 AM tuwing Monday, Miyerkules at Friday. Yan. Niyo pong nakasama ang inyong lingkod, RJ Jimenez at your service always. Nagsasabing good morning at mabuhay tayong lahat. Susunod na ang programa ni Manager Joey Bebe, ang number 1 dito lamang sa ating impilan DWGA 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. PAM sa Binmalay. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best